mga isa mga kakauban mga kabagtik. So kabagtik Ariel mga kabagtik oh. Idagat. Idagat mga Buka mo, buka. Makaya. Nagkaon nagsamo. So what's up mga kabagtik no? So for today's video mga kabagtik, may nag-request sa tuwag Sea Urchin Adventure mga kabagtik no. So ato na siyang i-shoutout mga kabagtik. Si pangalan na to kabagtik? Sige. Di mga kabagtik, si Johnny Alisna mga kabagtik no. So your wish is our command mga kabagtik. So before ta mga to dito mga kabagtik no, ato sang i-introduce ang atong guys for today's video mga kabagtik no. So guys, boss kabagtik, boss Loloy. Ay, good morning mga kabagtik. Aniya ako karon diri sa lugar sa mga kabagtik. So shout out nato na imong mga kuan boss, mga kabagtikan ja boss. Shout out sa akong mga tropa. No, labi na sa Digos og diri sa Santa Cruz og sa Cagayan de Oro City. So yun mga kabagtik no. So abangan nyo na lang yung next namin mga kabagtik. Preparation muna. So what's up mga kabagtik no. So nanata karon rin mga kabagtik, naka-prepare na dito mga kabagtik. So adto na ta sa atong destination mga kabagtik. So dagang si Urchin to mga kabagtik sa spot na mga kabagtik. So tara. So what's up mga kabagtik no, nena na mga kabagtik sa itong sumat mga kabagtik. So dito dito mga kabagtik. So tawan nyo mga kabagtik. Ang kabagtik ko na lang. So kami mas nilas mga kabagtik. So ay pasigalit mga kabagtik. So shout out sa mga taga-Bato dyan. Abot na may diris yung area mga kabagtik no. So mga kabagtik, dili lang si Urchin na ito makuha mga kabagtik. So ulangan man ito mga kabagtik. So ang uban mga kabagtik, ulatan at danggit mga kabagtik. So magkita rin na ninyo niya mga kabagtik. So tanawa ito mga kaubanan mga kabagtik. So kami ka ng kuhan. Nilas pagdagat kabagtik. Sa lugar. Na. Ay. Ano? Nagbagyo nang lang. Mga kabagtik no. So ato na lang na-i-post mga kabagtik. Wala naga. Bagyo na rin mga kabagtik no. So among guest mga kabagtik. So na. Okay, kiktirada mga kabagtik no. Tuba-tuba kabagtik. So yun mga kabagtik. So samahan nyo mga kabagtik sa pagkuha ng mga Sea Urchin mga kabagtik. So tara. Tara. Okay, tara. Kalog na ta. Okay, bagyo na. Mga kabagtik. Bibing na. Ito mo na. Ha? Kaya. Mga kabagtik no, medyo di man nato makaya mga kabagtik nga atong kamoto ni mga tuyo mga Sea Urchin mga kabagtik no. So katong ato mga kabagtikan na dito mga kabagtik no. Oras na mga kabagtik no. Dito mga kabagtik, nasa malayong lugar mga kabagtik. So mga kabagtik, medyo kalain yung mga panahon na rin mga kabagtik. Mga dagko kayo mga palong mga kabagtik oh. So mga kabagtik no, anian na siya kabagtik King Koyog si kabagtik Iskos na koy mga kabagtik. Ano mga kabagtik oh. So tara mga kabagtik oh. Makaya, balod kayo. Saan na nga ka? Wow, pagtagko silang mga kabagtik. Mga kabagtik. Kanaw na lang. Ito na
Isa-isahon ni mong tunok ba? Isa-isahon, ano? Duha ka po. Ano man eh, asa yung kuha? Na, duha ka po. Swaki na pa yun. Nakakuha po kong siko kung berde po na basta-basta na. Basta, hangat yun. Yung mga upload yun, siya nakuha ni mo. Puta. Sao na lang kayo ng isa mga kapatid ko. 1% na lang. So mga kabagtik, no, proceed ta sa itong binyo mga kabagtik dito sa Secret Island mga kabagtik. No? So tara mga kabagtik, maginahinay na itong pangulian mga kabagtik. Medyo kusog-kusog na yung mga balod kabagtik. Ay, tara! So what's up mga kabagtik, no? Narato sa itong binyo mga kabagtik, no? Dari sa Secret Island mga kabagtik. No? So tara ito mga kuha mga kabagtik. Ayan po na kabagtik. Kabagtik is kusta koy-koy. So mga kabagtik, turato mga kauban mga kabagtik. No? So, dato ba itong mga buton sila iskus, si kuhan yung mga kabagtik, si Keyword o si kabagtik, wiwi mga kabagtik. No? So, kanya na lang mga kabagtik, wala mas lalapot. Okay, oh. Tulog ko mo. Okay, kayo. Lame ka, oh. Di nakabalaw ka, oh. Kung sao, di ba? Okay mo to. Pag-isan na yung kuhan. Anang, what is saging? Okay, kayo. Pag-isan na yung saging. Oh, troll ako. So, tuwara sila mga kabagtik, mag-video layo-layo, di sila mga kabagtik. Oo. Ito lang yapin kung atuon sila mga kabagtik. Unya, sa may nati-ti ninyo. Sa mga kabagtik, basa ba ako kabagtik? Mga kabagtik, makasabot yung may kinilaw niya ng mga kabagtik. Kumara kay kabagtik, kay kusog kay angin. Maranong ko, sabaw kinilaw mga kabagtik, impas sa pong bahaw. Kabagtik G-word. Bahaw. So mga kabagtik, no, kita-kita na lang taon niya sa preparation mga kabagtik, eh medyo daghan pa may bulutan. So unya na lang mga kabagtik, makikita mo. One eternity later. So naka-prepare naman ta mga kabagtik, no, kita nyo naman mga kabagtik. Oh. Kami kayo. Pasapong bahaw. Yung pangbahaw, tuyong, kamias tuyong may. Matsin talong. Isang tuyong, yan na. So sa nag-request aning si Archin Adventure mga kabagtik, no, so shout out sa imo ha. Mare Johnny Alista. Shout out. Hello. Pagkurta mga lata mga kabagtik, no, so ato sa niyang buwan mga kabagtik, no, sa kamay na tumba mga kabagtik. So boss, ang kuya boss. Kabagtik, model. Amin. So sa batong dagayan mga kabagtik. Tagaan, kikis ka buko. Itong baga. Tuyong ako sila daw. Ayaw, nailam din ang namin puno. Si Orchin mga kabagtik. Am-am. Hindi mo ko sa sabaw. Hindi ka oras ako. Hindi ba? Lamig kayo ba? Nagkaon na mo. Huwag yan ano, magtara. Yung mga kabagtik, kung hindi ko kayo kay utong na manggot. Gimgig kayo. Big fruit man.
So mga kabagtik, tanawa mo ang view mga kabagtik. Area rin sa Tuban, Santa Cruz mga kabagtik. Oh. Yeah. May tulok. May tukantin, may tukan. Gamong. Hindi ko cara kabagtek. Luwag na, luwag. Ipa sa mo. So mga kabagtik, yung kita nyo naman mga kabagtik, yung sana mo pagkulatan yung mga CRG na yung mga tangkit mga kabagtik. So tanawa mga kabagtik yung sana mo pagkulatan. Paas. Pasabahaw. Pasabahaw. So mga kabagtik, nagkakating salamat sa mga first guest karon mga kabagtik. Pero mayroong guest na mo sa among video mga kabagtik. No? So Salamat po sa iyo. maraming salamat Boss Rodel Apratigin. So boss, i-shout out na lang angay mo, shout out boss. Maraming salamat mga kabaktik. Okay. Boss, unsa may Salamat sa iyo pag-welcome diri sa kuha, diri sa inyong lugar sa Tuban, sa Cruz. O damit nyo kayo ang Sir Pino. O shout out ko sa mga kaubanan o sa Digos. O sa Santa Cruz, o sa Cagayan de Oro City, labi na sa mga BJP, mga tropa na ko. Oh, sa tayo mga kabagtik. O ato yung suportahan, no? Ang kaning mga kabaktik na nakakaroon diri sa Santa Cruz. Daghan kayong salamat o sa padayon sa pagsuporta sa mga kabaktik na diri sa Santa Cruz, Davao del Sur, Tuban. So mga kabagtik, Dagan mo kayo salamat sa nabuhat sa Mulugo mga kabagtik. No? Si Lester Asombrado mga kabagtik. So shout out sa iyo mga kabagtik. So yan ang mga kabagtik. So dagan kayo salamat sa follow, like, and share sa mga video mga kabagtik. No? So huwag kayo magsama sa pagpunta sa mga kabagtik. No? So I don't know sa mga kasunti. So mga kabagtik, dagang salamat.